Isang sedenta ko po kung kinata mo sarili o ba't yako pa. Kung sedenta mo, manalangin ka mo, isimbana mo, o ba't kailangan na kong daslan. Daslan yung maaaring pagsubukan. Pero kaya po kapag-aralan, spiritismo, lalo na po pag nagtitipang spirito kinata mo, kung to yung anong isusubukan ng tao, dapat lalo yung titipin. Makanyan po yung ibera po ng araw kaya natama. Mata po yung kita ang makasadyata na may natin yung kabagayan. Ito po, tanggapan tao, uling malawang na po yung kinapang kapag-aralan. Uling sabi na, nung nakapuro din ang pagsubok ng MOU, at gata pong sumali ka banda, ang kakabang mayawad dyan, yung neto na tao, manyawin ka pong sita, naragada, pagyen, yung Diyos makalubya. Mubi, kita mo po kamalaya tama, kita mo tao po, manapili kiti, makapanilas tao mo, dapat importante nyo. Kita mo po kaya yung isat-sat na, may pili na, o may ayahin na obra. Kaya po, nung pasmeme, tayo po itang yung papunta ng Diyos, lugod na test na, at yung anong mapatamaya, alayan at nalang paligtasan. Dapat yan naman po, kailangan naman po ka na magsilbing, marasampakan, pagibera, nung alakan ng papatamaya. Kaya naman po ka na ligtas. Kaya ano po kalawak yung Diyos na nabibiyada, at yung napag-aralan po yun. Yak po, minsan, tandaan ko namin yung ganun. Pero sabi ko, yung namatayan sa atin, kaya nakakamutan. Ulit po, bago po, yung hindi ko pong tema, kaya yung maging malawak tao po. Ulit, nagkapunod ako sa din, siguro akong ganda na, isipan ko, gana ako pa, pero ano na po yun, 2025 na, adyo pa po yan, kaya agad ako po. Wala pong nasa siguro, iba pong kalabak, kaya nga rin kami, at yun na po kaya na muna kami yung edad. Pero ika po pong pangako na, aba pong manituta mo, mayawa tama ng Diyos po magkaribyan. At kailangan mo po, tapong, tama po makasala yun. Uling Diyos sa po yung kaplano at tao. Uling sa natin niya ng wak. Potang ating po kasing mayaw sa tapay sa atin na alam pa ng tayo. At yun, yung butang po kanina, at inakabang pena, at inakabang nagawa. Kaya po yung Diyos po yung ikabalo ng katamo. Wata po yung di na nakatamo. Pasalamatan tamo. Di na nakapunta ka na pera. Po, nananaman po yung may napalyari ng katamo. Kasi yung po pera, so na tayo po bakit pera. Kailangan nakatamo po ganyan yung masanting. At yung po katamo po, part na po ng tao, ng sugal. Kaya yung po makapangarap nyo. O yung sumita po nyo sa yung sugal. Pwede po nga rin panalangin mo, masamputan mo yung kalaman. Ika po kaya, pwede ka po kaya ang gano'n niya po, diba? Kaya po pwede, ako po manang po tamo, kagdagan tamo po yung kailangan kasipagan, muna po ka ng kailangan anak, yung morodalidad ay tagulit tama po, baka may kakita mo, kita po kasanayan. Yang po, tangalakaw ng walo yung kanwa, kaya bigyan po pa rin po yung palitan na, kaya pa kano ready. Kaya po kayo, kaya magkayaan ako, o ba't mamay na pong pera ng basket, sabi ko, yung pinagalamit ang tama na yung kuryente, yung kawera rin, yan, manaw ng kuryente rin, at mamaya tamo. Ika ako mga doktor, kasi ito niya pong baby, ba na, kailangan na ng mga blower, kung ika tayo po kasi po
Nakakaman mga vlogger, ano na niya yung mga ayat, ha? Parang hindi pa na. Pero kung yung torsine, medyo akakaya na po. At kadating po minsan, bibigyan niya masis. Yun na lang naman. Sabi ko, siguro, kasi nakakalam, kasi matalit yung mga nakakapapa.